Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. So excited ako ngayon guys na pag-usapan natin itong TECNO POVA, ang isa sa pinaka-pinag-uusapan ngayon sa mga groups, sa mga social media, at ang isa din sa mga pinaka-nire-request niyo dito sa channel. Bakit siya pinag-uusapan? Well, for 6,500 pesos, meron ka ng Haylou G80, meron ka ng 6,000 mAh na battery capacity, meron ka ng 6GB of RAM, at 6 inches na screen. Pag-usapan natin. So, nabili namin to guys sa Shopee for 6,499 pesos. In-order namin siya gabi ng October 15 at dumating siya sa amin October 19. So, less than 4 days guys, nasa amin na yung phone. Medyo mabilis yung process ng TECNO pagdating sa pag-order ng phone. Okay, so makikita nyo naman guys na yung box nitong TECNO POVA ay talaga namang pinaghirapan ng TECNO. Hindi siya mukhang cheap, hindi mukhang basta-basta lang na brand ng phone kasi makikita yung box. Meron naka-emboss dito na POVA. Tapos may rainbow effect yung box. Tapos dito guys sa gilid makikita natin yung ilan sa mga top specs ng TECNO POVA. Yung sinabi ko kanina na meron na tayong Haylou G80 dito. Meron din tayong 6,000 mAh na capacity ng battery. 18 watts fast charging at 6.8 inches dot-in display. Pagkatapos meron tayong 13 months na warranty. Dito naman sa kabilang side yung ating variant na 64.6GB. Tapos meron tayo ditong TECNO Blue Shade Quality or yung tawag ng TECNO sa kanilang blue filter. Pagkatapos meron tayong free tempered glass na film. So kagaya guys ng mga Infinix phones, tayo na mismo yung bahalang mag-install ng ating tempered glass na kasama sa box. Tapos dito naman guys sa likod, meron kayo mapapansin na Google Assistant sticker. Nung una medyo nagtaka ko anong meron dyan, bakit nilagyan yan. Halos lahat naman ng Android phones pero talagang Google Assistant. So mamaya guys, ipapakita ko sa inyo yung reason kung bakit merong Google Assistant na sticker dyan. Okay, so yung TECNO POVA guys, nandito sa atin ngayon ay yung Speed Purple na color nila. Pero bukod guys sa Speed Purple, meron pa silang Magic Blue at Dazzle Black. Okay, so ito na guys yung TECNO POVA na merong sticker na colored. And na merong top specs na nakasulat pero mamaya na yan. Sa ilalim ng box, meron tayong maliit or manipis na document sleeve. At sa loob nito guys, andito yung ating Google Assistant card. Andito rin yung ating warranty card at yung ating tempered glass. Ay, pagkatapos, meron tayo ditong documentation. Ito yung kanyang jelly case. Ayan. Normal jelly case naman guys, wala namang special sa kanya. Tapos, andito yung ating charging brick na 18 watts. Tapos, meron tayong maliit na sleeve dito guys. At sa loob nito, dito sa harap pala, meron tayong SIM ejector pin. Meron din tayo dito micro USB cable at wired earphones. Okay, so natanggal ko na guys yung mga sticker nitong TECNO POVA. At una natin pag-usapan ay yung design ng phone na to. So, for 6,499 pesos guys, nabilib ako sa design nito kasi hindi rin mukhang cheap yung design nito guys. Kita nyo naman, meron siyang patterns. At nung una, akala ko merong texture kang makakapa dito kasi may design siya na parang texture pero wala pala. So, medyo glossy siya. Yes, medyo smudge magnet. Pero, thumbs up sa TECNO sa pag-ibigay ng magandang design para sa budget phone na to. Tapos, meron tayo ditong fingerprint scanner na conventional. Ito yung kanyang camera module na merong quad camera array. Tapos, nandito naman guys sa right side yung ating volume rockers at yung power lock button. Sa kabila naman guys ay ating SIM tray. At ito guys pula na nakikita nyo yung reason kung bakit meron tayong Google Assistant sticker doon sa likod ng box. Kasi itong kulay pula nito ay ang dedicated Google Assistant button. So anytime na pipindutin natin itong button na to, lalabas yung Google Assistant. Ang nakakalungkot lang, hindi naman kasi lahat sa atin kailangan talaga yung button na to. So sana lang merong feature itong TECNO POVA na pwede i-customize or i-set kung anong action or kung anong application yung lalabas kapag pinindot yung red button na to. Sa ngayon, walang ganong feature. So tingnan natin guys yung kanyang SIM tray. Okay, so ito guys ang kanyang SIM tray. Meron tayong dedicated micro SD card slot plus dual SIM. At dito naman guys sa ilalim, meron tayong audio jack, micro USB port at microphone. At lastly guys, huwag natin kalimutan na meron tayong punch hole selfie camera dito sa harap.
Okay, so ito na siya guys, na-setup ko na. At ang unang-una guys na mapapansin natin dito ay medyo kakaiba yung aspect ratio nitong TECNO POVA. Kasi makikita nyo, mas mahaba siya compared sa typical phones na nakikita natin. So, hindi 16:9 guys yung aspect ratio nito. Pero bago yan, ang display pala nitong TECNO POVA ay 6.0 inches dot-in display HD+. So, ibig sabihin 720p lang siya or 720 by 1640 resolution to be exact. At meron niyang 263 ppi. So, yung kanyang aspect ratio guys ay 20.5:9. So, medyo mas mahaba siya compared sa mga 16:9 aspect ratio. At mapapansin niyo guys, dito sa display ng TECNO POVA, ang unang-unang napansin ko at nagustuhan ko sa display ay yung nipis ng bezel niya. Hindi ganun kakapal guys. Ayun, makikita niyo naman. At proportion guys yung gilid at saka yung dito sa taas. Yes, medyo makapal-kapal yung chin, pero matatakpan naman natin yung kapal na yan or babawasan yun kapag naka-landscape mode tayo at kapag nag-game. So, mas immersive guys yung magiging experience natin sa phone na to dahil sa kakaiba niyang aspect ratio. Ang isa lang siguro guys sa mapapansin niyo dito sa display ng TECNO POVA ay yung maximum brightness. Hindi ganun kaliwanag kung tutuusin kasi hindi pa ganun ka-wash out dito sa camera natin yung display nitong TECNO POVA kapag nakasagad yung brightness. So, hindi ganun kataas yung kanyang nits. Okay, so dito guys sa TECNO POVA, out of the box meron na tayong Android 10. At good news, kasi meron ako guys tanggap na auto updates habang sinesetup ko siya. So good sa inyo na medyo maalaga naman yung TECNO pagdating sa software update. Although hindi natin sure sa mga darating na months. Ang biggest complaint ko lang guys dito sa phone na to ay yung kanyang napakadaming ads. So katulad nung sa Infinix, kapag inopen mo minsan, ayan o, kapag nag-gesture ka pababa dun sa home screen, meron tayong mga ads. Kapag binuksan natin yung ating notification, sa ngayon wala, pero minsan meron ding ads dyan. Kapag nag-install tayo, may ads. Nag-uninstall, may ads. Pag pumunta tayo sa ating app drawer, ayan, meron pa rin mga ads. So, halos lahat guys ng lugar dito sa phone na to, merong ads. So, again, baka yun yung way ng TECNO para mapababa yung price nitong POVA. At ang maganda naman dyan, yung karamihan sa mga bloatware nitong TECNO POVA, madali namang ma-uninstall. Katulad ng mga nandito sa games folder na to, meron namang uninstall option. Pero yung iba, katulad nung sa Palm Store, na hindi naman talaga natin kailangan, ang meron lang ay i-disable yung application na yun. Ngayon guys, meron ako nakita ditong feature sa TECNO POVA. Ang tawag ay game mode. Pero madami kang magagawa dito. Correct me if I'm wrong, pero parang dito ko lang nakita to. Iba pa yung kids modes kasi sa mga Huawei. Ito game mode. Pagkatapos, manonotify ka dito kapag straight 2 hours mo nang ginagamit yung phone mo sa gaming. So, ang tawag dito ay game anti-addiction feature. So, pwede mo yung i-on para yun nga, manonotify ka na tumigil muna kapag 2 hours straight nag-games ka lang. Pagkatapos, kapag ikaw naman ay parent at ipapagamit mo tong phone na to sa iyong anak, masaset mo dito yung parental control. So, makakapag-set ka ng password. Pagkatapos nun, mare-restrict mo yung mga games na ma-access ng mga anak mo or ng anak mo. So, mamimili ka lang ng mga application na pwede niyang puntahan. Pagkatapos, makakapag-set ka ng schedule kung kailan lang makakapag-games yung anak mo dito sa phone. Napakalaking bagay niyan, lalo na ngayon na talagang halos gadgets palagi yung nasa harapan ng ating mga anak, mga bata dahil sa online schooling. So, ma-assure ng mga magulang na kapag hawak nila itong TECNO POVA, hindi agad-agad makakapaglaro yung kanilang mga anak. Okay, sunod guys sa pag-uusapan natin ay yung kanyang Antutu score. Okay, dun muna tayo guys sa game mode. Ang nakuha nating score ay 194,521. So, almost 200k na guys yung kanyang Antutu score. Ngayon, pagdating naman guys sa gaming, alam naman natin na yung Haylou G80 ay pang gaming talaga na chipset. Makikita nyo naman dito sa Asphalt 9 na na-handle niya na maayos, napaka-minimal ng frame drops. At kagaya na sinabi ko, dahil dun sa kanyang kakaibang aspect ratio, mas magiging maganda yung gaming experience natin dito. Okay, next naman guys ay yung camera nitong TECNO POVA. So, meron tayo guys ditong 13 megapixels na main shooter. So, tingnan natin guys yung ilang mga sample images pati videos.
Okay, before natin guys tingnan yung sample video ng selfie camera niya, merong kakaiba at napakagandang feature dito sa TECNO POVA pagdating sa selfie camera. So tingnan nyo guys, sa set ko sa selfie camera, meron siyang option na ma-turn on yung LED flash sa harap. Ayan, meron siyang dalawang LED flash guys sa harap, which is napakalaking tulong kung medyo madilim yung ating environment, tapos nag-video call tayo or nag-vlog tayo, sabihin natin ganun. Meron tayong instant LED light dito sa phone na to. Napaka-unique at napakalaking bagay niyan kung tutuusin. So ito guys yung sample video kuha dito sa TECNO POVA. Okay, so ito guys yung selfie camera. Okay, so ito guys yung sample. Okay, ito guys yung... Okay, naman si Chowfan. Okay, so ito guys yung sample natin dito sa selfie camera. So makikita nyo na napakaliwanag guys nung napoproduce niyang quality dito sa video natin sa selfie camera. Kaya kahit na medyo madilim yung environment natin, napakalaking tulong ng dalawang LED flash na yan para maganda-ganda pa rin yung quality na ma-produce itong selfie camera ng TECNO POVA. Okay, so dun tayo guys sa last part ng review na to, yung kanyang battery life. So yung battery nitong TECNO POVA guys ay 6,000 mAh na capable sa 18 watts fast charging. So sa PC Mark guys, bago ko ipakita yung result, ito guys yung pinakamataas and I think mahirap matalo na screen on time na nakuha ko so far sa lahat ng mga phones na na-review ko. So ready na kayo guys? Ang nakuha nating screen on time dito ay 25 hours and 3 minutes. Grabe guys, 25 hours. So, I think 3 days guys, kayang-kayang tumagal ng phone na to. Pagdating naman guys sa charging, 90 to 100%, 1 hour and 54 minutes lang yung inabot niya. Okay, so sulit ba guys yung TECNO POVA para sa 6,499 pesos? Ngayon pa lang guys sasabihin ko, yes, napakasulit niya. Napakadami mong makukuha para sa price na yun. Ginulat talaga ako ng phone na to guys. Pero i-recap lang natin pati yung mga hindi ko pa nasabing mga pros and cons tungkol dito sa TECNO POVA. So, number 1 guys, hindi ko nasabi to kanina. Compatible siya sa 2.4 GHz at 5 GHz Wi-Fi connection, which is malaking bagay din, lalo na kung nagvi-video call tayo. Meron siyang dedicated Google Assistant button, meron siyang heat dissipation system, meron siyang game anti-addiction feature at parental control. So, ano naman guys yung mga cons na meron dito sa TECNO POVA? Tatlo lang naman. Una, micro USB port pa rin, madaming ads, at medyo nakulangan ako sa brightness niya. So, i-consider niya guys yung mga bagay na yan before niyo pa rin bilhin to, kahit sinasabi ko na sobrang sulit ng phone na to. So, kahit guys na convinced talaga ako na sobrang sulit ng phone na to para sa price na naganap pa rin ako, baka sakali na may meron pa rin better option kumpara dito sa TECNO POVA. And I'm happy to report guys na wala akong nakita. Pero baka sakali kayo, kung meron kayong nakita, paki-comment dyan sa baba. Ako, wala akong nakita. Ang nakita kong pinakamalapit sa phone na to ay yung Redmi 9 464 na variant, which is 6,500 plus. Ang problema doon, mas maliit yung battery capacity, mas maliit yung RAM. Ang isa pang option na nakita ko guys ay Realme 5i, naka-Snapdragon 665 lang siya, mas maliit din yung battery capacity, at ang price ay 6,990 pesos. So, mas mahal pa sa TECNO POVA. So, para sa akin guys, ito yung pinaka-the best na option para sa 6,500 pesos na price segment. So, kung meron pa kayo guys tanong tungkol dito sa phone na to, paki-comment dyan sa baba. At kung sakali na naka-TECNO POVA ka na, paki-comment naman dyan sa baba yung naging experience mo sa phone na to. At ulit guys, ilalagay ko yung link ng TECNO POVA dyan sa description box sa baba. At remind ko lang din ulit kayo guys na pwede nyo na i-visit yung official merch store ng Sulit Tech Review sa Shopee. Shopee.ph/SulitTechStore. Pwede na kayo bumili guys ng mga merch natin kagaya ng t-shirt na to na Team Snapdragon. Meron din tayong Team MediaTek, Hybrid One shirts. Lahat yan worth 499 pesos lang. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood. Maraming salamat sa tiwala ninyo. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.